Who's explaining? Never come back someday. Come on, let's coffee. Let's drink coffee. 4, 5. Yay! Let's drink coffee. Don't wanna let her go. Ay, si Kuya mo, Bem. Ah, magano? Ito, bansa ha? Oo, pagsira. Ayaw pagsara? Mami ba may trabaho? Ha? Namatiyan ko lang namilang. Dito po sa ito na naglata. Ano ko yan din? Problems life and Bicol. Come on. Sir Bell! Hi, Sir Bell! Good morning! Good morning, Sir Bell. Thank you po. And coffee po. Kuha dito ka pa na no? An, palaman dito sa balay. Coffee. Kung bakit. Thank you sa likes. Thank you po. Hi, David Ruiz. Hi, Sir David Ruiz. Palamanan, ano. Hi, Sir Glenn. Good morning, yourself. Ethan. Ethan. Baby, my love will come back sometimes. Ito ang palaman. Aba, yun is isa may pinutang ko pala sa kulay green na box. Storage box. Thank you po. Hi, Dadan! Kiss mo ba? Kiss mo ba? Kiss mo ba? Ah. Can you do hair ponytail, please? No ponytail. Tapos, pwede ito tinapay. Good night. Good night, Sir David. Married. Ahmed. Hi, Sir Ahmed. What? I'm coffee, Sir Bell. Boom, billy jam, boom, billy jam. Bakit ba? Nasaan ka na ba? Nasa mabuti ka bang kalagayan? Bakit ganon? Nakita ko lang siya kanina. Ay, ang hirap. Kapag may hinahan.
Alamig ko ng paa mo. Tagkuhan na siya. Kanin ate. Nagbakal ako sa sa LCC, may free. Pabango. Pabango, Salamat. Ano na, tag mo ate na. Higit mo kang tita, sabi mo tita, sa tag mo tita, mami. Ay, na kaya. Can I come here? Yung palaban ni Don, ang madamo niya na jacket, kaysa aga nga ni Kuno niya gagamito. Sabi Niyan. na mo, masaya na mo, mama yung kaya, madamo, dapat yun sa kahapon punta. Oo. Sabi, mapinitong palo sa aga, pagpakal. Hindi, sila makadto. Paguna ko, ikaw. Oo, ngayon. Sabi sa tumahatab ka mo. Oo, maatab kami. Pinalaban nila kan ate Sheila. Palaban ate Sheila. Sabi nga ni ate Sheila, mama rain eh, na madam mo. Dapat kaya. Oo. Uy, malumlum liwat to. Ambot lang ay ko na lang. Pagkaliso na siya. Takading. Ay, isa. Babayaan niya. Dere, ang sabon na kami. Diri, ay, di ba? Ato, ato doon ka. Pag pauli, Sabon na kami ni ni Namamansyal pa kami dito. Tapos si Karen sa lumaw. Oo, sabon na siya. Kaya mga Adi na kami dito ma-stay. na-stay. Ay, sabi ni ate sila. Naka-reserve siya sa na. Ah. Gusto ko yung siguro. Gusto ko naman siya yung parang, malay mo, kida po ngayon ako dito. Grabe. Kaya nisip ko Makakidnap baga. na. Siyempre, anisip ko ba advance. Di man yun. Sabay kida pa. Aram na. Tapos mayad man na si Ben kay di man bagay sa sentro san an terminal an airport san Ligaspe. Pasulod pa yun. Kaya nga. Ada yun. Malagalag baga ako dito. Daraga ata yun. Sa may agyan man lang ito tapos pairog pasun ho alabaon niya to na agihan. Kaya nga, thank you sa nanonood. Kaya mas magay manggihapon na Kaya sa kayang kung magbasa ka ba, kamuna. Oo. Awaton pa dito na mga sakayan. Tapos, di ba, for hours, Oo. bakit may malit pa ako, ito na siya, Ito wala na. pa ako, depongan. Dapat ikaw na dito ay parang Kaya nga, ninahay, naglaba ako sa surutong ko ng sapatos. Parehas talaga kami ni Ben. May manamana talaga. Nahulog na! Dito tumamara na jagat na damo ang dulat yun. May iba ako, may dryer. Oo, ginamit ko ulit ni tito niya. Inalimot man ko nung siya. Bibi, ay, nag-urulan na na. Nagurulan na ako. Kaya di ko tinapay. Ano na? Daghan na tinapay mo. Ay, ano ko man yun. Come on! Wait. Ang biscuit mo dito, binayaran mo dito. Ang may biscuit dyan, ang malulunatat sa akin. Tapos, ginatagal na ni tinapay. Nag-inom niya di Yakult. Malamang. Dire. Ano pa yun? Ay, kaya man, nasubrahan na sa kabusugan. Ay, nagdudo pa yun. Tinimplahan ko. Pagmata. Pag matatin yung plan mo, Oo. Pakwa ko kanmen. Di rin, pakwa ko kanmen. Tapos ay ko, ate min, naikuha man, dudo, nilibig kay, dimpihan mo, tapos buta ako thank you sa na, life. ano, Pag una kasi anak Oh, sweet the kid. Thank kasi kung you. malakwan nga, na nain. Hello, greetings. Hi, Mama Ralphanis. Those are really beautiful. Thank you so much. Ay, sorry ate tabi. Greetings from Venezuela. Thanks. Good ka. Layamod mo yun doon. Libre. Kung nakaimod ka na yung magkulay. Nababasa mo? Oh, greetings from Venezuela. Are you sure? Yes. Dito ka ganda. Nakain ko din si tita mo, Grace. Hindi ko na makain na makain. Hindi lang kita. Di mo nababasa?
labo naman. Ano? Solda yun? Irresonante is pag may ano ka na sa mata. Exon. Pero ikaw nababasa basa mo pa mo yun? pa, Wala exon ako, mo. di nag-aaral. Hi. Are you Sheryl Meso? Greetings from Venezuela. Ibig sabihin, malabo na ng mata. Ala, di ko pa. Di ko May ang nababasa. pamatis-matis na makulong mo ng tiyan. Kana makapi ka ka? Nagkapi na ako, ano? Ano gagawin ko? Masiar ka? Nagkapi na yun, nag-marian kayo. Ay, Walay mo daw. Naghihingo man sa buhay. Hello. Sabi ko What can I kay do for you? BBS, maabot na si Daddy Michael. Sabi, saan mama? Sabi, pag dulong na, sabi ko, di, pagkaaga sa aga, na madaling araw, maabot na yan si Daddy Michael. Sabi, ala, ma, madali na. Pakain ka! Bakal. Yan, Daddy Mike daw ay. Hi po sa Kal. Gabi, pangaran mo man. Grabe ka mo. So, salamat Ay, yan. uyo! Salamat yan naginit. Wait. Salamat mag-uran ay. Ay, wala na. Ano ba? Papa na ikaw ka na. Palakawawan mo lang para mano. Papa na. Dali na, papa na. pitigong mo na ikaw talaga. Bibi, magagalit Bibi ang live. Bibi Jula. Tingnan mo, magagalit ang live. Hi. Say hi. Hi, ang kamay mo. Ang kamay mo, ganun ka, oh. Aura. Bawal na kuya. Magmaw ka na. Apat. Makapat na tinapay. Ikaw, Bibi, nakatira ka. Iso. Sarap nga ni ko, no. Sabi ko pa nga, hindi ko alam kung napagkayo ko nga ni Ate Hila. Sabi nga ni at sila, pinasabihin mo na kung saan kita mo kahapon. Sabi, nalimot man nga ni ako, sabi ni Beth. Sabi, naglabas si tita mo kahapon, nagmara na kong tayo. Saka rin, nanduwa nga yan. Pabigo. Matakot sa diler. Yung chat ni Vice. Sabi nga natin nila at ang bunong. Hi, Sir Thomas. Palms. Wala, wala pa lang. From Denmark. Thank you po. Alasay, nagmata na. Hindi ako mabalik ito, makulong mo ng tiyan ko. Balik na, pinsang ka. Makulong ito mga pagkaaga. Hindi nga na ako namahaw na. Kaya, ang pamatis yun. Ang tigin na, ang tikad. Balik init. Hindi naman ako mainit. Kaya lang, yung na ang pinit sa init. Balik. Parehas kami ni Gila, walang baong. Marami kita. Hindi ka naman na yung dito. Kaya para, ano kita sin? Oh, hindi ka din ay... Parehas mo tanong ka ho. Ayaw ha. Pura kasalbin. Kung mayaman. Malinaw. Mga na nga, nanay ko sa pobre. Natin ang mga nakairog sa yung mga mayaman. Ayan, ang mga posisyon. Hindi nga sa makikita ko lang sa tiyenda. Mahal ako siya. Makaligan mo lang yung tiyan ko. Thank you. 62 people in the house. Baka naman. Super chat. No, bati-bati dyan pa din sa loob. Pinitong maliwat ang gris. Mapinitong talaga kanina. Dapat nga napakanis. Nadulong-dulong pa ako kayo karayuman. Pagpakadi mo pa, mapinitong. Nagbaon talaga kami ni Gilaw. Oo. Alam ba ako ng kalamian? Mga sticks. Mga tayo mga mulil. Oo, mama, tama-tama talaga ang mga lawan. Hindi mga mulil na wala sa mga sobrang laman. Ang mga ano, sa tanay sobrang. Mayroon mga nagbaon. Oo. Ano yung gagay? Laki. Ang kurang ikaw.
Hindi gigil ako sa labay dara. Hindi ano. Wawa. Para masurot kita. Wawa. Lolodoy. Ay, si Luludoy. Huwag man si Luludoy. Pag yan si Luludoy, hindi ka magraran eh. Pag yan si Luludoy. Kanina pagod yun. Karga ko kanina sabi niya Luludoy. Sinaluludoy. Nalulodog Si Lolo niya Igroy. Si Doy, ay. Di niya nailosan Igroy. Doy lang. Luludoy. Oh, matusok sa mata mo. Mataraisin ng bibig. Sulat-sulat. Kuya Dre! Good morning! Good morning, ladies. Thank you, Kuya. Hindi ako. Happy weekend. Yes, happy weekend. Jai. Kapi na talaga. Jai. La. Kape ka pa? Hilig na. Hiram ni Luna. Tinapay. Mahal na ako kanina. Hindi ako pagpana. White, brown. Yade gatas. Yade kape na may gatas. Kape may gatas. Kapilit bibi. Gatas na may choco. Ano ko doon? Oo. Malinaw niya niya. Ako nga rin magkutiyon na. Tawa na yan. Makinison na. Makinison na. Makinison na. Happy man sila. No? Kanta na dito. Happy. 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 Ayun. Happy. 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 Puyo, puno, puyo. Happy. Buyo. Matusok ka sa bibi, mataraisan na daw. Madabibi yun, delikado yun. Saan ang batog sa nanong liga? Mga amiga. Hira mo na ni Lola. Ha? Mapaprove pa lang kami budget. Uy! Wala na may naiwasan Oh, sa boy. Kuya. Jollibee have 1 million subscriber yet? Not yet. Kantahan mo si Lolo Iking. Birthday niya Not si Lolo yet, Iking. but soon 1 million. Ha? Pulis. Kantahan mo si Lolo Iking. Boy. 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 Kantahan mo si Lolo Iking, ha? Ay, birthday? Hindi man. Sa 25. Happy birthday. Ha, kantahan mo si Lolo. Lolo. So, paano ba yung kanta? Mahulog na yung bibi na ano mo. Tinapay. Happy birthday, Lolo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Whoa, whoa. Hindi ka mo iking. Dildilan mo. Happy birthday. Gabriel, magano ka man daw? Bibi, ayos. Kakay, nagkakanin ka pa. Ha? Wala, sa magpa na mabuotong pa. Wow, wow. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Wow, wow. Happy birthday. Wow, wow. Ito na. Happy birthday. Wow, wow. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Nagruluhan. Tears of joy. Tears of joy. Hindi kakantahan mo lang si Lolo. Ay, si Wuwu. Happy birthday, wow. Happy birthday, Oh, wow. tapos na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Mabubuo lang siya niya. Pierre. Iba pa kape ni ate. Nagkape na ko na yung papamahal. Thank you, Grace. Thank you, Ma'am Grace. Kapi na kanina dito. Good morning from Ma'am Grace. Thank you so much for watching. Paano yun? Ano na yun? Nalunig na natin natin. Pantay na si Wuwu. Iking. Boy. Dali na, di ka sa anuan, di ka sa to, pakaulo ni Lulu. Wala ka sa pasalubong na nagatas. Ay, gatas. Sage. Saging. Tapos wala kasing cake. May cake ito si Wuwu Iking.
Si ano ito. Lolo, si Lolo King, ay si Tito King, si Tito Mel, si Tito Groy, si Tito Leng. Si Gaban ito. Si Totole, Ay, si ano, si si ano. ano Kuya Ile. Si ano da, si Gab. Ash, o si Gaba. Si Gaba, Tole. Tole. Ikaw, sino ba yan? Ikaw, Kuya ikaw na Dre, naman. Sino ba yan? thank you, Siya, Kuya. ano niya? Lolo Iking. Ma'am Grace. Si Lolo. Thank you, Ma'am Grace. Lolo Igroy Mania. Lolo Doy, kaya di na yan nahilwas. Kan Lolo niya PJ, nahilwas na niya Anjay. Pilang. Lolo Pe. Lolo Pe. Ako sa'yo, gingir. Lolo Pe. Lulupi. Ako sa'yo, babe. Lolope. Lolo Pe. Lolo? Lolope. Lolo Pe. Ay, si Lolo Pe. Gina! Ay, si Lolo Pe. Bebe. Ay, si Lolo Pe. Ngayon ni Chadel pa. Yung nga ni Sixi. Si Doris. Si sa Chadel pa nan si Manay Ubit magayon ng lawan. Para ipit ang halap ko Ah, tayo. Ay, ang bakit na ka naman. Hindi po. Kang brutal, bago mo nangako ka na masin, baka wala kang pagkanto. Yun na cellphone talaga, anak ako, ha? Nakalive ako. Sige, kumantiyan. Yun na, ang kaurupod mo nagsimba. Dahil din. Mabisa ka na din siya. Mamangaya, o mabisa. Ay, bako. One more. Mabisa kaya. Wala. What happened, Mom Grace? Bye-bye. Let's I'm working. Thank you, Kuya. Take care. Have a nice day. Sana. Mapatala. Sana magayon. Ay, mapatala na hangin. Tapos hindi ko. Ang sikip. Oo pa. Nangyat to. Bakit? Suplada ka man pa din. Kain ka man. Ano na ganyan? Nag-irin. Aray ka. Nano daw, nano daw. Paano yun na? Nag-irog-irog na ba siya? Oo. Tapos, Siguraduran. nag-irog-irog na ano sino kanina ulit. Naparawayan, ada. Naparawayan. Ay, ano. Naawa siya sa sarili na. Hindi ka pansin. Ayaw ko na. Sakit-sakit. Masyadong nasaktan ang baba nga. Tadoy ko no si Tito Niaga. Ha? Intado. Intadol ka. Pag hindi ka napansin. Ay, si Tito Gab. Paano ka cellphone? Magali, ada ba na bubuo? Ano ko na daho? Dari kay busy ba kayo ka ano? Oo. Na nagkabarang naman. Sure ba yan? Ano kasi yung tadoy ko Tadol ka. Ah, nagsabi siya sa Tadol ka Tito Gab? Tadol ka? Adi man palan si mamay. Sino ang nagtadol? Ay, nabungguan ka, nakatadol ka? May antara ka mo to? Sige, mag-ingat ka man ay ubit. Siksihong kaliwat. Yun na naglabot sa ilo. Wala ko naglabot sa ilo. Ugod na mamay. Tito Gab. Kanina may lapis. Ah, si Tito Gab. Tito Gab? Ay, Tito Gab. Tadol daw kaya Tito Gab. Di ka tinadol. Din kasi. Di ka tinadol Tito Bang, Gab. bang. Bang bang. Parang dang. Ay. Dang dang. Hindi ko man hindi mo. Bang bang. Bang bang. Ito, Loloy. Biyag ka. Ay, kulay. Makatulungan ang kami. Makatulungan ang kami. Hanggang makatulong kami mami. Pagpal si mami. No. Di pa niya inahalian. Asa ito ang pangalan sa may ulo niya. Si Lolo. Bigla pala niya doon. Lolo? Ay, mo naman.
Una ko. Tara na dito, kaibigan pa doon. Sino yan to? Sino luna na yan to? Lulupi. Ano, kahit pinaimod mo naman doon. Kato na. Wala ka naman. Ang dahil eh. Wala man si Tata Ila, Yadi Haw! Yadi Haw! Padayag pa na. Yadi Haw, Yadi si Tata Ila, wala man doon ka na. Yadi Haw! Mahulog ka doon, insisiko. Hunting mong kasal dito. Oh, yan to na sa babae. Tata Ila? Tatala. Padayag. Tatala. Wala na na nagpukaan mo. Nagsubukan na nga kanina. Ano pa mainit pa yan? Yes, sir. Yula. Gamang para pangalan. Kapangkit man sabi. Nadali mo Yadi tulog mo, sa si merendala Lula ni sila. Lulupi, ha? Lula silang. Asulo de. Siri, merendala ni Lulupi. Nadali mo tulog, ha? Ehem. Wow. Bise. Bulang ulit, bulang namin na tapos pagtapos na ito, ang balik na tayo. Tubig man kapang ulit. Pagkayurin na lang ito na. Ano naman na kayo? Ali. Kuya na din. Kaya nakigamit dapat sa... Ay, dapat mabulad dito. Ay, madamuhin niya sa jacket ni... Ano, ni... Ay, ako mong kinuha mo na. Ayaw, kumain mo na ate sa to. Ano mo, ang kambing balls. Ano na, palaypay mo na ito na kambing kay magmaratulong. Oo. Jayla, tukal kita hikaw. Jayla. Ayaw mo muna ito na din. Oh. Dapat na tayo. Lang ha, mamaya. Wait lang. Ayaw mo, pakatapos at ilan ng mga shirt, italiw mo ito. Bilang salidahan mo ito, ulirit ito. Uwene. Sila talaga ang dahil sa pamilya kahit wala. Hindi nahalian tao. Pero may nakatamba. Kanya may tao. Malay mo mga Ano, hi guys. Hi guys. Tao bago nang balik. Hi guys. Bago yung kabataan ko no, wala. Natulog ko wala. Bago ko sa lakawan. Pagkagat eh. Bago, dili, pagkagat na. Tulog. Mga tao kayo wala. Tulog. Nakatulog yun. Nakatulog pala. Nakatulog yun. Puro yun inhanap. Pagbato kan igloy. Kan ikin. Kadiri kan sila. Pero yung kabimulan o di. Kahit mga paniyanan. Wala. Wala kagabi. Hinabaan ako. Bago. Mapagalong ka man. Mapagalong ka mapaggaho yun. Magubato mo ng ulo ko. Kaya hindi makagagahoy. Igay. Igloy. Igay. Ay, hindi bimbol. Bakura dili. Bagulin ka nakaralaya soon. Hindi ka na sa sabak manalain. Oo. Sabi. Bigil manutay ang tabak. Oo. Oh, hindi ka man na. Tutod, oh. Nabigla ka man na. Binangarap sa imo. Nanggubuli na. Wow, higda ka na lang. Buka ka naman nga ni. Dadang! Ang dangan! Sinanan sabi mo? Sino yan? Sino yan? Inuha liwat mo yan. Ano ito? Nansiyakan mo sino ito? Ito si Lolo Doy? Sino ba yun? Sabi si Lolo daw. Salamat noon. Ito na ay Lolo Doy. Ano makatukatakan Lolo Iping? Nasag ka kita. Andang. Awatin niyo na si Lolo. Sa nakpag o gubat ng Sino? Ano lipas mo yan? Wala. ako ang hulog, kaya oras na. Susuro ko na. Lipas na. Ang sama. Wakang i-release. Lipas. Wakang i-release. Ang walang gutong nga ni, saan ko ang pag-aaga out, doon si San Febrero, nagpinando ko na San LGO. Bago ko di, dumbli na yun ma, bago di, wala ako bayani pa. Sa ano, awakan sa ng bayan.
Dahil gusto ko na sa LGU, doon kanila magkuha bugas. Sabi ng ko na niya. At 88 people in the house. My Ay, God. mawala. Where you from? 100 million. Ano ba? 170 million viewers ko. Ako tanga kasi kumakamas. Ay, pagkati kang suro dami na naman yung picture. Pag nauli ko yung si Papa, suro dahil siya yung identity ko. Picture sa buong picture sa baba. Wow! Nag-jogging sila, papatag. Hindi na lagi dito, ho, sabi ko. LGU ay naman. Sino yan? Si Asi? Sana all may lube. Hindi ka kapunod dyan. Nana? Law boy. Lagi anak sa basura, nagipili. Dito ho. Oo, kay Aralo. Nagbaho ka na, bebe? Wala pa sa mag-ashley. Sino yan? Si Ashley. Si Ashley. Si Tita Ashley. Nakalive yun. Hindi sa nila naman. Huwag ka nag-give up, pero... No, it's not give up on YouTube. Just, ano, Just just busy. Makapi man ako. Thank you, 135 million the house. Thank you so much. Kung nag-ibag talaga sa YouTube, hanggap ko. Dapat lang lang ito makapit para pwede kayo mag-live. 50 na yan, pwede na. Oo. May mag-live. Naka-50 ka na? Dili pa. Mag-ano ka? Nakabutang nito sa entry ko. Para pa man yan. Hindi ka pa man naka-live direct dito sa ano. Naka-live ka dito sa parang may website na. Direct sa ito ba? 1,000 plus pass. Thank you to those who hit the likes. Thank you so much. Sino nag-report? Si Kuya Dre. Yeah, thank you pa. Sana may mag-girl. Hawak mo ang beat. Hawak mo ang beat. Thank you so much to those who watching. One day. Thank you sa nanonood. Salamat. Thank you. Wala ka lang sa YouTube. Maski shorts videos lang. Tapos join ka sa live ko. Okay, ano. Kailangan naka-live ako. Pagkaan na sa gabi, mag-comment. So, tapos yan ako ito. Subscribe mo. Tapos pag may contact ko sa live, may isend ako sa inyo na mag-live ko para sa subscribe. So, ano pag nandoon may problema ako. Kapag marami Ano yun na? Ano yun na? Zero na. Nag-rally na. Nag-zero. Nag-relayas na.
Nagralayas na ang viewers natin. Sa 100, oh, pwede. Sa 100, nawara mas isa na. My God, where are you guys? Ay, nagbalik na siya. Ay, naga $16 oh. Thank you so much. Thank you for coming back on the live. Hi! Thank you! No, what's up, Jose? Hi. Hello, thank you so much. Hi, Sir Donnie, good morning. Sir Donnie, beautiful, wonderful. Thank you. Thank you to those who watching. Kuya J, she's not give up on YouTube, but she's just busy. Thank you. Thank you so much, everyone. Gabriel, dito ka daw, kinagaano ako. I love breakfast with tea. You with love with me. Gab, nakalibaga ako. Buhala! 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 D7, hello. Wait. Hi! Dapat dito sa ano. Pwede man. Oh my God. Ha? Tamayin mo na. Narinig ko na ito sa Ciao! Ciao! Good morning! Gayon sa balda mo, bet ko. Oo nga. Nalula meron na. Gayon. Dami ka daw na ano pa lang ito sa dito. Dari na tayo. May translator man doon. Pero ano ba, pag malalim na, hindi rin na naman. Halimbawa, mga malalim ng Bisaya. Mga Bisaya, mga native language. Bicol. I'm from Philippines. We are Filipina. Our family. We are Thank you so much. Good morning. Good morning. Good morning. I love Philippines. Yes, thank you so much. Oh. Ayan mo na, mahuraw naman. Ha? Pulos pa, mahuraw man yun. Nasa palaypay pa man lang yun. We are family. Ano ko doon? Ano? May ano?
diba? Thank you so much to hit the likes. Thank you for the likes. We are sana dalawa. Sa ating sapat na sa atin ang nilawin ko sa atin sa wait. What is 360? Ang hintiyan ko sa sulod. Sabi ko na, nakaon mo ka na. May nakaon na ko. Inaabot mo ko na na nakaon. Kaya dami na kaon na siya. Ano na nakaon sa tiba? Kaon mo man ni Kanggab. Katadihan sa dito. Katadihan sa pusigab. May taon mo. Ano, Dubai chocolate. Awan niya ako mga Dubai chocolate. Thank you, Sir Fred. Thank you, Sir Ken. Waiting again. Yes, waiting again. Wait. Bye. Good morning, Sir Fred. Hi, Sir Ken, Cheryl. How is going? Going live. What is seven to say? I'm crazy. Thinking about 76. Thank you so much. Sheila. Also likes. We are family. Me.
Ha? Nalipat kaya nga, nahayin. At kung magayon na ito na panahon kanina. Ay, tulos pa ito? Wala na ako kanina. Tapos, Tagatong ka nga. Ano pada ang apin sila Santos Mag. Hi, Sir Keng. Thank you, Sir Keng, for joining. Ulit na. Wait, without my channel, you would never meet Mike. Yes, thank you, Sir Fred. She's singing, what? She's begging, what is 76, King? Yes, what is 76? How are you? I'm fine. Hello, Liz. Hey, fellas. Come to Dubai. Hi, Sir Martin. Thank you so much. I know what is 76 is. Tell me. What is 70? Please subscribe. Please subscribe my Miss channel, Jella Marie. Thank you, Sir Martin. Hi, Domingo. Thank you, Sir King. And she won. No, Anto family right. Oh my God. Thank you so much. Thank you, Sir King. Thank you so much. Our family. Minute ka naman. Marami akong nag-over. Alam ko. Hi, Sir Bell. Thank you, Sir Bell. How are you doing well? Doing tambay-tambay here. Sir King, thank you so much. Sir Bell back, yes. Sir Bell back now. So Jaylen, no! So your niece finally get brave and start chat channel. Yes, pa. her channel name is Jella Marie. That's why. I told her that she needs channel. You're very pretty. Thank you so much. Despite everything, we're okay. So much. Yes. Jella Marie, my niece channel. Okay, hope you subscribe her for. Very beautiful. The niece, yes. Her channel name Jella Marie. Why time out? Because he only said you're very pretty. Thank you so much. King Domingo only said she's beautiful. Do you speak Spanish? No, I'm not speaking Spanish. I don't speak Spanish. Is it kinda inappropriate of people? Again, time out for content.
Sir Fred, good morning from Bicol. Pusakal. Pusakal. Parang ano, abbreviations. No! Ano? Jayla, i-give mo na yun sa akin. Bad. Hello! Ano sabay na? Hello! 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 Didi ka lang saan? Didi ka. Sabi mo hello. Sabi mo hello. Sabi na. Sabi na. Sige na, sabi na. Hello! Oh, flying kiss. Kiss, kiss, kiss. Hello, thank you so much. Hello! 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 Jayla. No! Ay, Hello! saan? Utang ko sa ino na 20. Jayla. Ready ha? We are family. Kay Lula yan. I've been drinking a little pasaka too early right now. Okay, pa, Sir Fred. The bad news is that we deserve. The way deserve. Okay, the good news is I'm only doing 5 minutes. Ah, okay. That's fine, King, but compliments are not offensive. I'm okay just waiting for a friend to come in the house drinking a little bit. Thank you so much everyone. I can speak a little Spanish like "Coma, estas, gracias, hola amigo and amiga." I'm 23. Hey, that's mean. You're 23 years old, King. I'm 41. Kailan ka to? She's 22 years old. Believe it or not, I don't care. Don't care? Okay, just chill out a bit. Compliment is fine. You don't care? Okay. Your sister, my love. Young and skin. And it's Cheryl, you better keep an eye on King's timeout because your viewers are all going bye-bye. Yeah, okay po. Sir King, just calm down, chill. Thank you so much. Maybe she's ano. Oh my gulay. King, chill ah. Chill, just calm down. It's okay, King. Next time I will make your turn out nice. Thank you for surprise. Mining of Abracadabra. Thank you, Sir Fred. Thank you, everyone here. Thank you, Sir Martin La Party. Thank you so much. Piyat. Wala. Yay! Naginit na! My God! Yes!
Hala. Okay. Ano pa? Bugat. Bugat na ba yun? Bugat. Hello. Nagkaburunggat ka ng kandala. Yung sa tampor mo sa ragon. Panyatot man siya ko. Irog sa tan, paano mo tamasan? Pukarmahan. Magayon na. Tapos ang putong kanya. Ang sweet. Tapos kailangan ng babae tayo. Ngayon, diba? Sir King. What happened, Sir King? Maybe I should be put in time of seeing she is beautiful. No. Which country? I'm from Philippines. Satibalde. You're welcome. Thanks, Marlene from Sir Fred. Sorry, Cheryl, but he been telling people for nothing. Okay po, Sir Fred. How are you? I'm from Zagastan. Nice to meet you here. I'm fine, living here in the Philippines. But honestly, I think he shouldn't even have a blue jacket. King, you're going to get banned from show channel. Keep it up. Oh my god. Thank you so much. Take care, Paseka. Thank you, everyone. Don't wanna let her go. Maybe the love will come back. Fred, I could. Okay, wait. I could fix that, Martin. I'm out. Please, I'm going to go play ball with my brother at the bar. Oh my god. Hey, King. If you keep it up. My god. Thank you, po. Thank you, Sir Fred. Thank you, Sir Martin. King, be careful, King. Paul, chill. Calm down. Sheryl, tick, go. Okay. Yes, po. Yes, Sir Fred. What's up, bro? You're losing a lot of just because of all people. Oh my god. People time out for no reasons. That's why. Who's him? Wait lang.